tiyon nga bangatan nga excited man nga agaramit ti baro nga video. Oh my God! Kat nagano nga tinagbuya ka naragsakan aji na odi nga video nga impost na tiyo. Kat at sa agaramit man ti baro nga video nga rodan. Nga pagragsakan yon pang ikat ti stress yo kan problema ti biyag nga apay kami sa nagado nga problema yo. Ay naapo. Nagaduman nga rodan tintag yun, kinaanti yun, incessant yun, nga pictures nga makapakatawa nga rod, nga reaksyonan naman nanti yun, ay naapo, kat kaduan lang nga rod, nga buya man dito yun, nga reaction video nga rodan niya, hantag pabayag na natin nga sa umasaon. Sige, rogyanan tayo niya! Hello, order ka po ng dynamite. Hehehe, bago ko i-chat asawa mo na may babae ka. Pang blackmail, 120 lang po. Sige, 5 balot, deliver mo na agad para mapayapa. Ano pa tinda mo dyan? Nabungan matsika. Mayat dato, mayat ating nga napanood na dati nga kwa nga online selling yan. Amo na nga da babae na, isang lakwan na. Lakwan nyo amin nga da babae na. Tanong ka, gumatang dagita lako yo. Road work ahead. Please apologize na. Apay nga dumalan kami lang ditag, sorry kami pa. Sunod dumalan ka, sorry po, dumaan po kami dito, sorry po. Da kami pwede dumawat ti sorry, maumaak, da kayo ang nagtatrabaho dita. Apay nga please apologize, dumalan kami lang dita. Hello po, inquire lang ako sa boarding house. May bakante pa po? Sino titira? Basta na uyong niya, ko aking bagi. Mag-isa lang po titira. Babae, lalaki. O mo lang kakakuha mo dati mo. Lalaki po. Okay, meron pa. 1K ulo. Pagkasama po katawan, magkano? Ulo lang ba kasali? Shoplifters will be prostituted, no exception. Agtakaw ka lang, nagbalingkan nga prostitute? Nurumar ka dahi nga grocery store nga nagtakaw ka, alawanan, napanda ka, kwan, kinod-kinoda na, nurumar ka. Prostituted nga talaga. Diyos ko. Ato Ilocano. Diyan nalada ka nga endorser ti Pampers. Nga masika, Jetaki. Kung lalo nagpinta sa aji bagada. Inalada ka lang nga nga endorser ti Pampers, si Kapa Jetaki. Nga madata. Magidan da tarupang ti Taki, tas si Kajitaki nga road. Wanted, sales lady, dead or alive. Inya nga data nga kwan, birbirukan da nga agaplayan. Sumabalin na gijin na tayo nga agaplay niya. Ipaskil da kuma natin yung sementeryo, baka da agaplay. Ngati pa, birbirok trabaho ni urgent hiring dishwasher, qualification board passer. Aginaw ka lang board passer pa iti kaya da? Grabe madata. Nya atoy, pepeso nga ta atoy, no fake. Kiweseki. Adama ta ti sisiki da kan mitsebesi. Kiwiseki nga talaga. Made in China nga tadato. Or gata nga man ti Shopee. Grabe. Sisa, Misigs. Ako na gets. Nya atoy. Ay, sesame seeds. Sesame seeds talaga. Tatak lang na-realize. Sesame seeds pinagsura na ni Sesame seed, di ba? Sesame seeds
bayad sa kulam. Ada ipakulam dan. Da kayo nga ngagbaybayad ti utang. Ipakulam da kayo. 2.5 sir. Bakit mahal? Barbie gamit ko. Advance dati mang kukulam at tatan Barbie ti gamit. Fried chicken, only rice, 50 pesos. Naglaka niya. Tapos nagapay librida nga soup. Apay nga da librida nga sabon. Yung dati na balpas ka man, nagdigos ka, tadati sabon mo. Free soap nga talaga, hangas soup. Soap. Salamat sa paghatid, hihi. Batsin. Alainsin da lang yung message niya. Last na yan, May. Di na kita ihahatid sa bahay niyo. Ala, nagungot. Wala na nga kayong gate. Ang dami niyo pang aso. Tapos wala man lang kiss bago ako umalis. Nakakaumay yung ganon, May. Sika, maggamin nga, May. Agpatulod-tulod ka ma. Data boyfriend mo, mumahin nyo niya. Ano kayo pang-boyfriend na niya. Agpakamat nya kada nya titawag di tayo. User ka nga, May. Nya, itagyo man ni May. User ato nga, May. Nagadula nga rod aso da naong pegit da. Napintas ka ba nga, May? Baka ang kamang nga napintas nga, May. Hay pa. Hello, nak. Pabo, napupasya ko. Gusto ko na pong manirahan mag-isa. Ag-independent niya. Aba, maganda yan, anak. Opo. Suportahan namin desisyon mo. Salamat po, Papa. Nasa labas na po mga gamit niyo. Adi, Papa na magayang tagtala. Ay, ating arilo, maya dato eh. Gcash? Ako yata nagbaling nga Gcash ata, G-Shock data. G-Shock ko madata nga Gcash. Dahil nga rudan, kakalakan at man ng video, ay naramid ng diyon, ay naapo. Kahit mo kayo pa itikasting nga video, itagyo lang nanti ang makita ko man ng dagitan, barbaro man nga pictures, nga reaksyonan ng tiyo niya. Ka-thank you man at sapay ako man na paragsak kayo nga rod ka na ikat mag-stress yun nga rod, ang tatanga aldaw. Sige nga, magkakanakan! Bye!